Sound check, test mic. So welcome ulit guys sa ating channel Stock Play, at bago po natin pag-usapan ng mga top trending stocks ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel and pakipress na rin po si all button para palagi po kayo ma-update at manonotify sa mga bagong videos na i-upload po natin about sa stock market and cryptocurrency. So syempre ang pag-uusapan natin ngayon is big picture update, no? Sa mga top trending stocks. So unahin po natin guys si ayan dito, no? Ayan. So titignan natin. So pwede sa weekly or sa monthly, ano? So kung ano guys yung mas better. Ayan. So dito po kay dito. So medyo hindi po siya maganda right now, ano? Yan, kung titignan natin dito sa kanyang big picture. So, hanapin natin guys yung possible support. So, parehas lang din sa 8.6 right here. Dito. Ayan. Sa 8.6 something, ano? Ayan, so we have here a series of touches. Pero kung papansinin natin is nag-bounce na eh, no? Ayan, so medyo nag-bounce na siya kasi, no? Ayan, so possible. Ayan, so pwede nating sabihin na ano to eh, na support, ano? Ayan, so dito po sa may 10 pesos. So just in case na siya ay malalaglag ulit, possible magre-retest dito yan, ano? Sa 8.6 pesos. Ayan. So, dito sa part na to. Ayan, sa area na to, no? Diyan. Then, yung ating resistance. Okay, so, based po dito sa ating weekly chart. So, ang possible resistance natin dito is right here. Okay. So, malapit po dito, guys, sa may 11.5 or sabihin na natin sa 12 pesos. Ayan, para sakto, no? O, dyan, guys. Ayan. So, malapit po sa 12 pesos. So, for now, still bearish pa rin. Ayan, kung titignan natin, ano? Ayan, so, wala pa rin pagbabago, eh. So, still ganun pa rin yung ating nakikita rito kay dito. Tapos, kay MACD, ayan, fresh to eh, no? Fresh bearish crossover guys. Ayan, sa MACD natin, ano? So this week, let's see kung siya po ay magpiprint out ng lower low dito. Ayan, sa histogram, ano? So tignan natin, watch out guys, watch out. Ayan. And sa RSI, so bali dito i-check natin kung saan yung possible support. Okay. So, dito. So, right now, siya ay nasa support. Ayan. So, support to. O, dyan, ano? So, pagka po hindi nag-bounce, so, possible na next support na natin dito sa weekly chart is here. Ayan. So, medyo malalim yan, ano? Pero kung siya ay mag-hold naman dyan at magbabounce, good, no? Ayan. So, siya po ay nasa support. Ayan. So, tignan natin kung saan siya papunta, no? Okay. Tapos, so, next po natin is si PSEI. So, trending si PSEI. Ayan, so check natin si PSEI guys, no? So, sa ating chart, check po natin, ano? So, bali dito yung ating magiging support PSEI is wait. So maghanap tayo. So dito kasi pwede nating sabihin na support din to eh, no? Dito guys sa part na to, support. Eh support level 'yan, no? So ang next is saan? So pagka nalaglag ulit, so possible ang next na is here. Dito po sa part na to, no? Ayan. So saan 'yun guys? Ayan, sa 6,100. So as of now, si PSEI is nasa 6,400 sana. Ayan, 6,400 level. So pagka po hindi nag-hold dyan, so possible po na malaglag tayo sa 6,100 level, no? Ayan, kasi base po dito talagang bearish eh. Since 2018 ano. So from here okay, sa point na to ayun oh, di ba? So we have here series of touches eh. 1 2 3 and 4. So siya po ay rejected guys, no? Ayan. So for now, so yun po yung ating titignan na mga levels ano. Pero dito sa ating trend line, so meron ba tayong possible trend line dito? Okay, so possible ito yung trend line eh, no? So right here guys, ayan. So we have here series of touches 1, 2, tapos 3 and 4. So kung malalaglag possible, medyo hihinto rito guys sa 6,300. Ayan. So this is for ano no, short term support guys. Ayan sa ating trend line ano. Then sa ating MACD, so bearish pa rin guys no. Series of lower lows sa histogram tapos nagda-diverge si MACD line and signal line. Ayan. So bearish pa rin. Tapos kay RSI, so hanapin natin guys yung support for PSEI no? So dito sa ating RSI guys, so ang possible support natin is wait. So dito pwede no? Ayan sa part na to. So mag-adjust tayo konti. Ayan. Tapos ayan. So this is a support level for PSEI. So same lang din nung kay dito no. So pagka hindi nag-hold dyan guys, ang next support na natin is saan? So possible dito. O yan sa area na to no. O dyan. Okay. Tapos ayan. So next natin is PHA ayan. So PHA mga kapusit. Ayan. So PHA guys, i-check natin ano. So dito po sa part na to kay PHA, so i-check natin ano. So dito, wait. Ayan. So bali support is nasa 2 no. 2 pesos guys dito, ayun sa part na to. Okay, ayan. So malapit dito sa may 2 pesos. Ayan. So ang swing niya is hanggang dito no, sa 1 point ano ba to, sa 1.9 to 1.8 possible. Ayan. So this is a significant support for PHA. Ayan, tapos syempre yung ating resistance. So hanapin natin. So ang possible resistance natin dito is nasa 2.4 pesos. Ayan. So dito po sa part na to. O dyan ano. So as of now, okay, wala pa tayong in-expect na breakout dito. So ayan, kasi ano pa rin siya, pula pa rin siya guys eh. So pulahan pa rin ano. Ito, ayan. Tapos so just in case na malalaglag naman sa may support. So ang possible na natin na next support level is here sa 1.65 dyan guys ano, dito po sa part na to, ayan o, diba, right here, ayan. Tapos so dito kay MACD, so medyo hindi magandang pakitain to, pero syempre si MACD kasi is ano to eh, laging indicator no. Pero kung titignan natin is nagko-converge si MACD line and si signal line. So sa part na to, looking bearish ano, ito si PHA. Tapos series of lower highs sa ating histogram. So for now, bearish to no, sa weekly chart. Ayan. So, nakadepende pa rin kung magkakaroon siya ng bounce. Pero, i-check muna natin dito, no? Sa ating RSI. Support. Siyempre, support ang hahanapin natin dito. Ayan, kay PHA, no? So, dito po sa part na to kay PHA. So, hanapin natin yung support. So, possible support to, oh. Dito guys sa part na to, ayan, so support level yan. So kung hindi mag-hold, so possible malaglag siya rito sa part na to, right here, o dyan no. So medyo malalim yan, okay. Tapos parang trend line to, o yan no. So para siyang trend line guys, okay. So, mukha nga trend line to. So, pagka siya ay nalaglag dyan, okay, so expect natin na magkakaroon ng ano to, no? Huge sell-off, guys. Ayan. So, next natin, ASIN, wait lang, ayan. So, i-search natin sa ASIN. So, dito po sa part na to, wait lang. Ayan. So, i-check po natin yung kanyang past or previous performance, ano? Sa kanyang chart. So, dito guys, so, medyo nagkikreate siya ng triangle pattern kasi, eh, no? Ayan, no? So, kitang-kita naman. So, meron tayo ditong trend line. Okay. Series of touches. 1, 2, 3, and 4. Okay. So, for now, so, still possible pa rin na mag-retest to dito, no? Which is around sa 6.7. Ayan, kasi ito yung trend line niya. So, dyan sa area na to, no? And yung ating support, sa horizontal, so possible dito guys, right here, okay, sa 6.5, ayan. Tapos yung resistance, so syempre dito, ayan, sa 8.1, no, 8.1 pesos guys. So dito po yan sa part na to, o ayan ano. So, kung siya ay magbabounce, so possible, this is, ano, so para siyang ascending triangle pattern. Okay? So, nagko-contract right here. Ayan. So, kung ganyan po yung mangyayari, no? Ayan, so possible, ganyan. Pero, hindi po natin alam. Okay? So, walang assurance, no? Pero possible, guys. Ayan. So wag lang bubuhusan pababa. So yun po yung delikado, no? Kay ASEN. So dito kay MACD, lower lows sa histogram. So bearish for now. Okay. Then sa ating RSI is wait lang. So i-check natin yung mga ano niya, support level dito, no? Sa RSI. So dito guys, wait. Ayan. So maghanap tayo ng medyo matigas. So medyo malayo eh. Possible dito na. Okay, o dyan. Tapos mag-adjust tayo ng konti. O dyan guys, ano, support. Which is here. So sana mag-hold. Ayan. Kasi pagka din nag-hold dyan, yun po guys ang delikado. No? Ayan sa part na to. Ayan no? So support level to eh. Ayan. So next po natin is ASEN tapos APL. Ayan. So kay APL naman, so nakakailang minutes na ba tayo? 16 minutes pa lang. Ayan. APL. Okay. So check natin ano. So dito po medyo siya ay matarek. Ayan. So check muna natin. APL. So bearish pa rin to, no? Pero kung titignan natin, parang nasa ano lang siya, support. Okay, so malapit lang siya sa may support, which is around here sa 0.17 ano, or 0.16. so sana mag hold dyan, kasi pagka hindi po siya nag hold so possible sa 0.13 na malalaglag yan, ano? Dito po guys, right here. Diyan sa part na to. 0.13 yung next, no? Tapos so dito. Okay. So dito kasi meron tayong trend line eh, no? Na na-formed. Ayan. So ito po siya. Okay. So just in case na magkakaroon pa ng isang leg down to. Okay, or kung siya ay magko-continue sa pag ababa. So possible is magkaroon tayo dito ng throwback sa ating trend line. So si trend line is saan? So dito po yan guys sa 0.11, no? 0.11 area. Dito po sa part na to. Diyan, ano? So just in case lang po na siya ay magkakaroon ng throwback sa ating trend line. Kasi kung titignan natin, wala siyang throwback eh. Ayan. So much better po kasi kung siya ay magkakaroon throwback dito sa kanyang trend line, since siya po ay fresh breakout. Ayun o, diba? Fresh breakout, pero hindi pa po siya nagkakaroon ng throwback. O, ayan ano. Tapos kay MACD, so hindi po ito magandang pangitain. Ayan, kasi ano po, crossover na siya, which is bearish. Ayan. Tapos, so we have here a flip from positive to negative. Ayan. So, base po dito sa APL is bearish, no? Ayan. Tapos, RSI. So, sa RSI natin, guys, what do we expect here? So, hanapin natin, guys, yung support level, ano? Dito kay APL. So, base po dito, dito possible support level natin, ano? Kay APL. O, ayan. Tapos, last is MM. Okay, so mag-last na tayo rito, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Last is MM. So, sakto lang yan. Ayan. So, 20 minutes na tayo. So dito po kay MM, so bali yung ating ano dito, significant support is nasa 4.5 right here guys, o dyan. So sa part na to, still possible pa rin na mag-retest sa baba, ano? Ayan, sa 4 point something. So sabihin na natin sa saan ba? Ayun, so dun nga, ano? 4.4 pesos. So we have here series of touches 1, 2, 3, and 4. Ayan. So this is a significant support for MM. Ayan, no? Then yung ating resistance. So saan yung resistance natin dito kay MM? So possible dito guys. So dito sa part na to. Ayan. So mas matigas dito eh. Sa 5.9 ano. So dyan. Tapos minor. So possible dito. Dyan. Sa 5.25. Oh, ayan ano. Then so kay MACD bearish eh. Lower low ano. Ayan no. Sa ating histogram bearish pa rin. Tapos kay RSI, so hindi pa po siya nag-go over sold right here. Ayan, series of lower highs and lower low, high, lower high, low, lower low. So meaning po niyan bearish ano si MM dito po sa weekly chart. Ayan. So, tignan natin, ano? And I think tapos na po tayo sa ating update. Ayan. Sa mga top trending stocks. So, salamat po sa panonood at sa inyong walang sawang suporta sa ating channel. So, maraming salamat po. See you po sa next video. Bye-bye.